Kumusta yung mga gamers? Nandito ka ngayon sa Paulul Gaming at ako mag-unbox ng ating 100k na channel ng Paulul ng Kahirapan na nakakatawa kasi kakapalit lang natin to Paulul Gaming. Pero syempre para may closure tayo di tulad nung nilandi mo at nung ex mo, wala na rin naman ibig sabihin to mga ganito. Ang mas importante rito ay kayo. Mas importante sa akin na masaya kayo. At kung mabubuksan ko itong putragis pabukas. Yun. Well, alam nyo naman na to. So. Yan. Para makita nyo. Another milestone na naman from by Rick. Focus ka. By Rick. Same pa rin yung nakasula. Wala nang pinagbago. 100,000 subscribers. Do you remember your first subscriber? Nakatikim ka na ba ng 100,000 subscribers? Fans stayed and their numbers increased because of your unique voice and excitement of being part blah blah blah. Hindi na importante yan. Ay, kala ko may pera. May pera, ano lang pala to, pangpahay. ASMR. Paulul ng Kahirapan. Ang nakakatawa dito, hindi na yun ang pangalan ng channel. Paulul Gaming na yan, palitan niya Paulul Gaming. Pero nag-reapply ako at dito, gagawa talaga ako isang mga Paulul ng Kahirapan. Pero from scratch ulit. Kasi sayang mas magiging active yung ating gaming via gagamitin ko. Pagka para lang tayo nag-rebrand nung Paulul ng Kahirapan, papuntang Paulul Gaming. Na doon lalagay lahat ng gameplays, yung mga long form kasama yung mga friends. Pero huwag kayong mag-alala, mag-upload pa rin naman tayo sa gaming channel. Ang pinagkaiba lang naman ito ay yung mga mas mahaba tulad ng aking edit. Yung i-upload dito, mga pangmahabaan, pangmatagalang laro na hindi mo pwede ilagay sa 10, 20, 30 minutes o isang oras lang. Di ba? Mga 8-hour game. So kung may mga gusto kayo, comment nyo na lahat ng mga gusto yung laruin natin dito. Parang bayag mo, mga long form na nga. Siyempre yung mga short horror games, lalo na pag gusto ko, lalabas naman sa main channel. Pero yun nga, salamat sa support nyo. Alam ko dahil dito kahit anong gawin natin ay pwede natin gawin basta may suporta nyo. Pindutin nyo yung notif bell dito dahil kailangan ito ng tulong para umakyat sa algorithm. I-like nyo na rin. Meron akong challenge. Pag umabot tayo ng 300k, sisirain natin itong Paulul ng Kahirapan. Bawasakin ito, susunugin ko to, flamethrower, kahit anong gusto nyo. Kaya mag-comment na rin kayo gusto natin gawin dito, okay? Kaya nanginginig na siya, huwag kayo mag-subscribe na rin. Wag po. Ayoko pa papatay. Lagi tayo nasa peligro pag hawak ka na isang Pilipino o isa kang Pilipino. At i-share sa mga mahilig sa mga gaming yung friends. Paulul Sando Gamer na mamaalam.